umaga! Welcome back to my channel. It's me again, Inday Badiday, ang manggugulo sa inyong umaga. So, ngayon po, I'm going to cook a fried fish adobo and I'm gonna show you how to cook it. So, before you do that, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated po kayo sa lahat ng mga videos na gagawin ko. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano-ano ang mga ingredients na gagamitin ko at anong klaseng isda ang gagamitin ko para sa fried fish adobo. Ang ingay po. So, ito po ang gagamitin kong isda, bisugo, at mga ingredients ko. Meron po akong patatas, lemon, luya, bawang, green chili, sibuyas, at laurel po. And of course po, we have an organic apple cider vinegar and soy sauce. And I can't do that without an oil. And that's my magic setup. So, first guys, I'm gonna fry this fish. On the pan, I already heated it. And if you see guys, I have another pot in here, boiling water, because I'm gonna boil the potato first. And then pagkatapos po, ilagay ko na po dyan kasi kung ilalagay po agad-agad doon sa isda, kasama mamaya, magiging madudurog po siya. So here guys, I've already fried some of the fish. And now, I'm gonna boil the potato para hindi po siya madurog mamaya pagkasama na igisa doon sa isda na pinirito natin para maging adobo po siya. So, i-boil lang natin yan. Kahit saglit lang po, okay lang. Tapos, lalakasan natin ng konti ang apoy. Nasunog yung plato ko, guys. My God, ang tanga. Okay. It's okay. Okay. It's frying now. So guys, babalik po ako mamaya pagkatapos ko pong maiprito itong lahat ng isda. Welcome back. So ito na nga guys, naprito ko na ang isda at napaboil ko na po ng 3 minutes ang patatas. So ngayon po, gigisahin na po natin ang bawang, sibuyas, luya, at saka panghaluin. At pagkatapos, pinalamig ko na to guys ha. Pagkatapos, ilalagay natin ngayon ang patatas. Pagkatapos, lagyan na natin siya ng konting-konting tubig. Konti lang po. At saka, ilagay sa side ang mga naunang ingredients na ito at ilagay sa gitna ang isda. Itong pritong isda. Kailangan po guys, mahina lang yung apoy para hindi po masyadong maano yung isda kasi nakaprito na po siya. So, kailangan mong i-side ang mga patatas at saka hayaan lang. Ayan na guys, kumukulo na yun ng tubig. So, ngayon guys, habang kumukulo yung tubig, kailangan nating i-dip yung ibang isda sa ilalim para ito ay makaka-absorb ng sabaw at saka siya lalambot. Kasi matigas to guys kasi naka-fried na siya. Ayan. Pagkatapos nyan, lalagyan na natin siya ng apple cider
vinegar. So, ginagamit ko talaga tong apple cider guys kasi organic talaga siya and then nakakapagpapakaya. So, Bragg brand po to siya. So, lagyan lang natin siya ng konti. Okay, pwede na. Ngayon, ilalagay na natin ang sili. Ang laurel. At pipigian natin ng lemon. Tsaka, dip lang ng konti. At lagyan ng toyo konti. Para pang pakulay sa adobo natin. At saka mamaya guys, lalagyan na natin siya ng magic syrup. Ngayon guys, lalagyan na natin siya ng magic syrup. Hindi ako gumagamit ng asin guys. Kailangan mo lang siyang lagyan ng tubig pa ganyan para ito ay ma-absorb. Pagkatapos guys, lagyan natin siya ng konting-konting patis. At saka, hayaan natin ng mga ilang minuto para ito ay ma-absorb ang ating huling nilagay na ingredients. Ito na guys, luto na nga siya. So, ngayon papatayin na natin ang gasol. Ito na nga ang ating fried fish adobo. Ito na po yung fish product niya. Napakasarap na guys, napakalasa. So guys, thank you for watching. Thank you for for viewing my video. And sa mga magsusubscribes pa po, maraming salamat po sa inyo. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong panonood sa video na ito. Maraming salamat po. Please po, huwag niyo pong kalimutan sa mga bago sa channel ko. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe, and click the bell button para updated po kayo sa lahat ng mga videos na mga gagawin ko. Maraming salamat po. Mga kainday, mga kadudong, daghang salamat.